Sa lungsod ng San Carlos naman, ipinabatid sa mga kabataang lider ng lungsod ang kahalagahan ng pagpapababa ng kaso ng HIV sa pamamagitan ng isang 3 araw na pagsasanay na pinangunahan ng City Health Office at United Nations Development Program. Lumahok ang mga sangguniang kabataan chairpersons at lingkor ng Kalangwaran, Batch 2025, student leaders sa aktibidad na layong bigyan sila ng kaalaman at kasanayan upang maging bahagi ng lokal na HIV response team. Ayon sa CHO, katuwang nila ang Local Youth Development Office, SK Federation Office, UNDP, National Youth Commission at Philippine National AIDS Council upang masigurong epektibo ang paghahatid ng impormasyon at programa sa kabataan. Inaasahang makatulong ang pagsasanay sa pagpapalakas ng kaalaman at pagkilos ng kabataan sa komunidad upang mapababa ang panganib at bilang ng kaso ng HIV sa lungsod. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.